Siguro hindi mo lang naikukwento pero naisipan mo na ring sumuko. Alam mo, ramdam ko rin yan. Araw-araw nating pinagdadaanan yung salitang bawal mapagod. Hindi pwedeng tumigil kasi hindi patapos lahat ng kailangang gawin. Pero sabi nga nila, ang sagot sa pagod ay pahinga, hindi pagsuko. Lahat ng tao may pinaghihirapan kaya hindi malabong wala kang patutunguhan. At kahit walang nakakaalam ng mga hirap mo't nararanasan, hindi mauuwi sa wala lang ang mga tahimik mong laban. Kaya saludo ko sa mga taong nagsusumikap. Deserve mo maabot ang inyong pangarap.